So yan guys, tap your project, then input your photo or video, then spread nyo. Tapos pag okay na yun, click nyo yung overlay, then input nyo itong effect na to. So yan, i-check nyo na lang itong description nito, yung link naka-post na po sa baba. Salamat. So yan, kung bago lang kayo sa aking channel, huwag nyo kalimutang mag-subscribe para sa susunod na gagawin kong video ma-notify ko kayo. Yan, salamat. Click nyo yung second clip, then punta kayo dito sa chroma key, then i-adjust nyo yung intensity niya, tapos yung shadow kung pwede nyo i-adjust, pero pag hindi na pwede, okay lang. Click nyo yung photo nila, tapos i-split nyo. Then punta kayo sa effect, then video effect, then punta kayo dito sa my nature, then input na tong spin, and then click nyo yung object, tapos click yung object, and then first click yung main video, main photo, then lagyan nyo ng animation yung last na photo, click yung animation, then end, then select kayo ng animation na gusto nyo gamitin dyan. So pwede natin tong swing button, so yan, input na lang nyo yan, then click nyo yung video effects, then punta kayo dito sa may party, then click nyo tong shockwave. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man. Never